Ako'y lasing, kanina pa alam mo ba di ko napapansin na nagtitig ka sa'king mata, ba't mo makatingin ka sa'kin para may balak ka? Gusto mo bang tanungin anong pinako ng alak ka? The way you look into my eyes, I know you want it. Huwag mo kong subukan, baby, I will take you home. Bago pa maubusan ng tao, uminom na tayo. Huwag nang magpatipos, ewan mo ng ko. Kaya may naman siyang makasot. Sana ko di ka mapapasot. So, sige, get up, dance with me. At syempre, meron din si Tanya! Asa si Tanya? Si Tanya mana? Ayan. At meron si Ricky! Ayan, so tingin kayo! Ay! Kaway! Okay, punta muna tayo. And out of the blue, God gave me you to show me what's real, that there's more to life than just how I feel, and all that I'm worth is right before my eyes, and all that I live for, though I didn't know why, now I do. Gave me you. For all the times I wore my self-pity like a favorite shirt, all wrapped up in that hurt. For every glass I saw half empty, and now it overflows like a river through my soul. From every doubt I had, I'm finally free. To show me what's real, that there's more to life
Ayan. Okay, Tyron, bago mag-blow yung candle, dapat ka muna mag-wish. So, yan, maraming wishes yan. So, wish, wish, wish! Aray, maraming lang ka bago. Bili-biliwan ay. Maliligaw nga muna ako ito. Bigay mo nga kay Clark niya. Meron! Okay, blow! Ayan! Palakpakan! At syempre, Ayan, nagkaroon tuloy ng spider. Mama. So, kailangan basahin ni Tanya. Asan si Tanya? Kanya! Tanya, halika, halika. Halika, Tanya. Hawakan mo na lang yung flower na binigyan ng iyong mama. All the way from Singapore. Oh, diba, sir? Halika. Ay. Basahin mo ang letter na yung mama sa inyong kuya. Happy 17th birthday, anak. Sapay kumata na paragsak nakadapol masin sorpresa. Gen ka, anak. Wish ko lang, anak. Sapay kumata agadal ka nga nasayaan. Ken agsingsingpot ka, anak. Ken sapay kumata di nakabaybayan ni Apo. Tayo, adios, anak. I love you and I miss you so much. Mwah. At syempre, ano ang yung message sa inyong kuya? Kuya! Dayon kung magbago at sanay mabait sa amin lahat at sanay mag-aral ka ng ulit. I love you. Ang kanyang tita! Happy birthday, Balong! Gadal ka na laing! Ang panunuto niya di sakripisyo ni mama yung ipapay na kada kayo so nga subapakan nyo mati nasaya at nga ayat ano nasayat latati kinakaradkad kayo nga family lalay ng balong tag-eskwela. Love you. At saka, syempre, ang kanyang kuya! Message ka raw. I miss it at sing-singput ka ba? Papakam na kita ayan. Ni mother mo, naku. Ang galing na Lola. At syempre, okay na Lola? Okay, ang kanyang girlfriend na si Daniela. Message na sa inyong boyfriend. Ganda-ganda, oo. Okay. I-reading niyo yung mga bahasa. Biyak na kayo. Ikaw na lang tayo mag-gulo sa kanya. Okay, Daniela, anong message mo sa kanya? Sim-simpot siya, kangagala-ngagala. Panunutong gibagbaga ni mama. Rakap ka doon. Hug mo na si girlfriend. Oh, kiss daw. Oh, sige. Ayan. Kanya po Diyos na kayo baybayan. Makikita na Choti, araramidin Choti bawat may daan. Jesus is the Lord, is number one. And your mother, your worker in Singapore. Like him, I go to the Singapore. Thank you. Ano ang iyong masasabi sa iyong mama na nasa Singapore ngayon? Message mo mat ka ni mama. Ma. Thank you po lahat sa suporta niyo sa amin ni Adig. Tsaka sa family natin.
Maraming salamat, ma. Sobrang pasasalamat ko sa'yo. Dahil ikaw ang naging ina ko sa buong mundo. Sana mag-ingat kayo palagi dyan. Sana huwag yung pababayaan ng yung sarili. Lakasan nyo lang ang loob nyo para magtrabaho para sa amin. At huwag kayong mag-alala, ma. Makapagtapos ako ng pag-aaral para sa inyo. Para sa ating pamilya. Yun lang, salamat. Ayan! Thank you so much. Okay, magpapakilala na ako tayo naman. Okay, in behalf of Edmonds Flower Shop and Parkinage, thank you, Mama. At syempre, ayan, sabi nga ni Mama, mag-aral na mabuti. Wag daw pasyendura, sabi niya. Ayan, so ingat kayo dyan, Ma'am. Salamat sa pag-trust ulit. At syempre, naihatid natin ang sorpresa na isipahatid sa inyong anak na si Tyron at saka si Tanya. Asan si Tanya? Ba't nag-aral ka dito? Makapita ka. Katago po. Ayan. Salamat po dahil ayan po sila, ang inyong anak, dalagat binata na. At syempre, mag-aaral na mabuti. When? Pasaway ha. Okay, thank you po. God bless. All the way from. Asan yung cake niya? Ayan. Ito yung cake galing sa iyong tita. Ito. Ito. Akin na to. Ayan. Kanina po kay ma'am? William and Jide. William and Judith. Galing po yung cake niya sa kanyang tita from USA. Yes. Okay. So, Ading, pag sinabing kahila, hila! Hila! Flower. Hilahin mo! Sige! Sige! Hila! Ang dami pera! Sige! Go, Tyron! Palakpakan naman dyan! Subay ko na. Mama! Sige po! Sige! Ay! Harap! Kita-kita mo! Happy birthday, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sana nagustuhan mo. Surprise ko sa'yo. Pasensya na kung hindi ako nakauwi. Huwag pababayaan ang sarili. Lalong-lalo na sa pag-aaral. Sana mag-aaral ka mabuti. And sana huwag mong pababayaan si Adi. Miss na miss mo na kayo. Mahal na mahal. Hayaan nyo, pag babawi din ako pag nakawin. Gusto ko na kayong mayakap. Gusto ko na kayong halikan. Kasi sobrang miss ko na kayo. Yan lang. Love you both. See you soon. Hi, Nanay Tanya. Belated Happy Valentine's Day. Sana nagustuhan mo yung bulaklak mo. Binigay ko sa'yo. And nandito lang si Mama para sa'yo. Para sa inyo ni Kuya. Na sana lagi magpakabait, mag-aral na mabuti. Miss you. I love you. Miss na miss ko na kayo ni Kuya. Hayaan mo pag nakauwi si Mama, babawi ako. Para makapag-banding naman tayo.
mag-iingat palagi. Makinig kila tita. Sana